Hey Dion, don't be here. Why, may na-call. Huwag na live ikaw! Naka-live na ako eh. Huwag kayo mingay pag naka-live. Okay, Bren. Oo nga. Hey Dion, just stand there. Dion, just stand there. Because I'm sitting there. Kulang po. Dion, don't dance. Oo. Huwag kang kakadag. Manalo. Naka-live na. Naka-live ka? Oo. YouTube. Nare-record yan, Bet. Naka-live ka ba? Hindi. Lalalis ka dyan. Uy, Bren. Dyan, nagano na kay Tito Tito. Mulak mo kasi. Ano mo siya po? Dramatic na ano. Sige mo na yung ano, video mo. Nakabigyan mo si Daddy. Sige, tama na. Tama ka na. Malagibigay, hindi mo gano'n. Ba't ibang sila nakaram? Yan mo. Yun. Live. Kukur. Ibulinggo mo rin. Yan po. Ano mo nakabre? Tapos biglang bumuhos ang ulan. Yan mo.